Pagaspas! Hello! Ano? Nanganak na daw yung baboy mga kasinag, kaso hindi tinulungan ng mga bata. 8 po ito. Bali siyam sana yan, kaso namatay yung isa. O sige, kainin mo yan. O. Para mabusog ka na, maggumaling ka na. Ay mga kasinag, pauwi na tayo. Ayun mga kasinag, let's go. Sundo muna tayo. Dalihan ko lang mga kasinag. Kasi hirapin din yung si Mrs. Gawa ng may mga gagawin din yun. Nako mga kasinag, uulan pa siguro. Nag-aambon na. Andito pala ako sa Labang Baybay. Ayan o. Nakita niya? Sa wakas mga kasinag, andito na tayo sa simentadong daanan. Dito na tayo. Ayan, kung mapapansin nyo, dire-diretso lang tayo mga kasinag, papuntang Barangay Bito. Ayan, shout out sa kanila. Ayan mga kasinag, andito na tayo. Wala sila, ayan. Itong tinutuloyan ng mga bata mga kasinag. Dito sila tumutuloy. Na-ready naman nila yung mga gamit nila. Ayan, aalis na lang. Pinasundo ko lang mga kasinag kasi nagpunta daw doon sa tiyahin. Ayan mga kasinag, pauwi na tayo. Ayan na yung dalawa oh. Ito na, sakay ko na. Si Tonton nagsundo rin, sinundo si MG, tapos si Katkat. Hindi ko na inantay mga kasinag, gawa nga nung baboy, iniwan ko dun mga nganakin. Hindi kakayanin ni Mrs. yun. Kaya nagmadali lang ako papunta dito. Nagugbon na si Oreg, parang ugbon. Nagali man ako. Wait, ba't hindi mo tulungan si mama mo? Bagay, hindi mo tulungan si mama mo. Alam mo sulusulo yun dun. Nanganak na daw yung baboy mga kasinag, kaso hindi tulungan ng mga bata. Nagpaglaro pa ang bata na ito. Ay mga kasinag, kararating lang natin. Pero sabi ni Chloe, nanganak na daw yung baboy. Hindi ko lang alam kung ilan yung nailabas na. Andito na si Mrs. Si Mrs. kasi nagbabantay dun. Ayan o. Hello, basta? Wala pa? Wala pa akong palan. Kung sabi ni Chloe may lumabas na. Wala pa akong palan. Ayan mga kasinag. 15 palan, 15. Ang 17 ko. Pero yung muna tagalan tayo doon sa pagsundo eh. Hanggang ngayon wala pa. Mahilang pinimbitis. Ayan mga kasinag, update ko lang kay mami Yung anak ng baboy natin mga kasinag ay 7. 8 sana, may patay na isa. Kaya itong buhay 7 na lang. Pero yung inunan niya mga kasinag hindi pa lumalabas. Inaantay ko nga mga kasinag na lumabas na sana yung inunan yan.
para maibaw na natin yung inunan at makapagligo na. Salamat sa mahal na Panginoon mga kasinag, at biniyayaan tayo ng 7 biik na malulusog. May kakaiba dyan mga kasinag, yan ang kulay itim. Yan, ang cute nila, oh. Ayan, tingnan nyo. Oh. Ayan mga kasinag, dahil sa naman po ng ngipin yan, tatagkalan ng ngipin. Bukas maalaman natin mga kasinag, kasi yung isa na yun yan si Star, mga anak din yan mga kasinag. Papakiramdaman ko yan bukas kung maalak natin yan bukas or bukas sa gabi or madaling araw. Dalawang inahin kasi natin mga kasinag ang buntis. Ha? Baka may lalabas pa. Hindi siya nakakaano to. Umiiri pa mga kasinag. Baka ilalabas na yung inunan. Salamat at nabiyayaan tayong malusog ng mga biik. Ay, sumabit yung short ko. Bukas, Star, ikaw naman. Ito naman ang tabayan natin mga kasinag habang binabantayan natin yun. Kaya pa din, ito na mababantayan natin. May maglabas na bukas ng sinyal. Pero bukas pa naman yan mga kasinag. Bukas or gabi. Yan ang mga anakin yan. Si ano? Pero iba ng hininga niya. Alin? Alam dyan mama si ano si Turog-turog na. Hindi lang mga Busog na yan. Yan yata yung mga unang anak. Oo, di siya dyan hali ay. Di siya na. Yan ang suso niya. Kaya ganyan. Hindi ko kayo na-update mga kasinag kahapon. Ito na po yung anak ni Upay. 8 po ito. Bali siyam sana yan, kaso namatay yung isa. Kaya 8 na lang. Yan na po mga kasinag. Ayan, kung pansin nyo. Yan. O, di ba? May 2 itim. Tapos may 3 may batik. At 3 rin na pure na puti. Yan ang mga anak ni Upay. Tapos ito naman si Star mga kasinag, na binabantayan ko rin po at mga anakin na rin yan. Bukas yata ang due date nito. Si Mrs. kasi nakakaalam yung bilang, kasi siya nagbilang yung mga kasinag. Uuwi muna ako. At gawa na yung camera natin mga kasinag na low-bat. Palitan natin ng battery. Tapos yung kambing ko pala, dito ko itinali. Andito yun inalpasan ko lang. Ito naman yung tanim kong kamuting kahoy. Papasabsab ko nga doon sa kambing yung mga dahon-dahon na yan. Iniiwanan man. Ayaw. Ayan o. Ayan o. Yan. O sige, kainin mo yan. O. Para mabusog ka na. Magumaling ka na. Tapos yung isa na yun mga kasinag. Hindi man pwedeng alpasan ko yun. Na pakainin ko dito. Sigurado ubos yan. Ito kasi pili-pili lang ang pagkain niya. Kaya hindi pa kayang ubusin yan mga kasinag. Maya maya iiwanan man niya yan. Itong isa na ito, dito ko itinali. Halisin natin sa pakasabid. Nakasabid yata. Ayan, nakasabid nga. Tagkal na baga. Diyan lang yan. At sigurado pag yan ang naka-alpas, tudas yan. Pamuting kahuyan na yan. Okay lang yan yung isa na yan. Yan ang kumain yan para makarecover na siya. Sa susunod nga bibili ang pamurga. Purgahin ko yung parehas mga kasinag yung kambing na yan. Tapos vitamins na panturok. Ang ginagawa doon ang mga tao dito sa bahay.
Ay, nagutom si Bunso. Saan galing ang bunsoy na yan? Nagsimba ka? Ah, very good ko si Papa. Nagsimba pala. Kumain na. Ayan si Kulintog. Ang kiss nga Papa doon, bibig. Nang pinakain niya pala si Pagaspas? Yung binabad ko dyan, pinakain niya? At kanina umaga, nagpunta man ako dito, nagkapi. Tapos pagkakapi ko, nagbalik ako dun mga kasinag kasi binabantayan ko ngayong halaga natin. Pagaspas! Hello! Ano? Relax ka ba ka dyan? O hindi ka muna maalpasan ngayon, tulad sa'yo magbabantay. Hindi mo na makakalaya si Pagaspas ngayon mga kasinag kasi wala sa kanya magbabantay. May binabantayan kasi ako doon mga kasinag kaya hindi siya makakalayas. Ito na pala yung haligi nung gagawin kong bahay ni Pagaspas. Yan na yung mga haligihin natin. Gawa natin yun dun matapos ang magawain ko mga kasinag. At tatayuan ko na siya dyan ng malaking hawla niya diyan sa mangga na yan. Kulungin natin kasi hindi ko man pwedeng alpasan yung mga kasinag ng ganyan. Kailangan alpasan ko yan pag nasa hustong gulang na siya, yung marunong na talaga siya maghanap ng pagkain. Sa ngayon hindi pa niya kayang mabuhay, kaya gagawin ko muna siya ng bahay-bahay dyan sa mangga, tapos babalutin ko ng lambat yung mangga. Ayun mo ang gawin natin sa kanya. Kasi oras ay dalpasan ko siya mga kasi lipad siya ng lipad. Sino na magpapakain sa kanya kasi hindi nga siya marunong maghanap ng pagkain. Wala sa kanya magpapakain, mamatay lang kung saan siya magpapunta. Awa naman. Kaya ngayon, pag inalpasan ko yan, inaanuhan ko muna, binabantayan ko siya para kung sa pumunta, mahuli ko, makuha ko siya. Kasi kung hindi ko gagawin yung mga kasinag, mamamatay agad yan kasi wala nga magpapakain. Lalo na may diferensya isa niyang paa. Kaya nakakaawa naman mga kasinag.